Welcome back to my YouTube channel. Please like and share my video, and thank you to all my subscribers, and please click the red button subscribe below my video. Thank you so much. Hello friends, gagawa tayo ng dumpling. So ito ang ingredients: spring onions, then red bell pepper, tapos yung shitaki mushroom, then bamboo shoots, then sesame oil, cornstarch, at saka yung pambalot ng dumpling. So ito yung salt. Pagsamasamahin ko mamaya yung ating ingredients. So umpisahan ko nang maghiwa ng mushroom. Ang gagawin natin sa mushroom ay fine. So, kailangan friendship. Finely chop ito. Itong gagawin natin na mushroom. Lahat finely chop. Yung ating spring onion, kailangan finely chop din. Maraming mga version ng dumpling. Yung vegetable dumpling, pork dumpling, yung child dumpling, basta marami. So, ayan ang ating finely chop. Gagamit sana ako ng food processor, kaya lang kaunti lang naman itong gagawin ko. So, okay na yan. Then, itong bamboo shoot. Ayan. Finally, chop din natin ito. So, ito, pagsama-samahin na rin. So, kailangan natin i-transfer sa lalagyan. Ayan. Para maihalong mabuti. Andito na itong mga ingredients, lahat ng ingredients. Pero idadagdag natin yung ating beef meat. Isama na natin yung sibuyas. Ayan.
ito ang consumer. O lalagyan na natin ng ito sesame oil at sesame oil, tapos half salt, half teaspoon of salt. Lagyan natin ng asukal, 1 teaspoonful of asukal, tapos ground black pepper. Ayan. Ground black pepper, then lagyan natin ng konting ginger. Ayan, konting ginger. Ayan. Lalagyan natin ng cornstarch. Yung itong ganitong karami, ang ilalagay natin ng cornstarch ay ito, 2 tablespoonful. Ngayon, mix na natin para simulan na lang magluto. So, halo-haluin natin. Ayan. Haluin ng mabuti para yung mga ingredients ay magluluto na tayo ng dumpling. Mix ako ng all-purpose unbleached flour or all-purpose flour is okay. Ayan. Lagyan natin ng konti. Ayan. Tapos, mix natin. Then, ilalagay natin itong dumpling. Ayan. Medyo layo-layo lang para hindi magdikit-dikit. Iba-iba way ang magluluto ng dumpling. Meron yung mantika, pero sa akin kasi masyadong kwan sa mantika, so ayoko na maraming mantika, so ganyan ang style ko. So konting apoy lang para malutong maigi. Balikan natin mamaya para check natin kung maluluto. Tatakpan muna natin. Ayan. So, ating babaliktarin yung ating dumpling. Ayan. So, kailangan na maging maingat. Kailangan lagyan natin ng konting yung ating para maluto yung kabila naman.
Ayan. Balik na rin na natin. Luto na.